Good morning, good morning, good morning para sa ating mga ka-adventure. So, magbablog ulit kami dito naman sa papuntang Maples Stream. Kung yung huling vlog ko ay sa Pacalat River, dito naman tayo sa Maples Stream, sa Aguilar. Yan, sa Aguilar tayo. Pwede ba dito? So kasama namin si David, kanyang girlfriend, at si Prince ng kanyang girlfriend din, at si Nap, wala siyang girlfriend. Time natin alas 6, mag-aalas 5:56 na. Nandito na kami sa Lubak. Nandito na kami sa Slovakia. Nandito na kami sa San Carlos. Nandito na kami sa papuntang Aguilar. 6:22 na. Medyo pataas na yung araw. So bale, Maples Stream. Yung nasa harap sila David yan, David, tsaka si Jessica. So kung napapansin nyo guys, dito lang yung halos parehas lang yung dinaanan ko last time, kasi magkasunod naman na bayan yung Aguilar tsaka mga Taraw. So from pag galing ka sa Dagupan, yun lang din yung dadaanan mo, same lang din. Dito na tayo sa Barangay Pugoncili, kung saan matatagpuan yung Maples Stream. So ibig sabihin medyo malapit na tayo. Iba ata itong nadaanan namin Hindi ata ito yung nadaanan. Pero alam daw ni Prince ang daan kaya sundan natin siya. Pero nung pumunta kami ng Maples, hindi ito yung nadaanan namin Sa Maples, di ba yun yung palikura doon isa? Oo, yung kanina. Alam daw ni Prince di ba man, ay palikula di man. Dakaladalan to ya. Pero ito rin yung papunta doon. Isa lang din to. Alam daw ni Prince feeling ko tama. Uy, wow. Enchanted. Enchanted Kingdom. Matindi itong dadaanan natin Napakaganda naman. Napakaganda naman mag-ride sa ganito. Uy, may boom sila hindi nila binaba. Yung sa mga mga resort yung binabang ganun. Yung dinaanan namin nung pumunta kami ng Maples Stream, rough road din sa Marabok. Ito, feeling ko tama itong dinadaanan natin, kasi yun na yung mga bundok na nakikita namin Yun nga lang, talagang ganito ang babagsakan natin. Ganito din naman doon sa kabila. Jatila. Kinoy? Gwapo dyan Okay. Pero maganda dito, dapat nagpicture tayo Mam-picture tini magano? Picture. Dawi na kami sa ibang ruta kasi sarado na yung isa. Nilagay nila private property, no trespassing. Kaya buti na lang meron pa kaming isang alam na daanan. Ito si Prince, alam niya yung isa pang daanan.
Yeah. Pastilan. May bag pala ako sa baba. Hindi. Hindi. Ganda. Akasapatos si David. Baba ka nga lang to, video ang kura. Wag mo ibababa yung paa mo, David, naturok-turok ka. Saan magbabayad, Nay? Saan magbabayad? Siyempre sa amin ito. Ay, Nagbayad ano? hindi. Wala nga kaming pinagbayaran eh. Sa inyo ba? Sa inyo? Oh, sa inyo. Magkano ba? Sampo. Pero yan. Ha? Sampo lang. 1, 2, 3. Yan, parking titap sa nga pulot ni tao. Kanya yung tao na lang. Walo no, walo. Pito lang. Walang kasama yung isa. Pito, no? Walang problema. Siyang spiriturira ko. Ah, okay lang po. Ganyan talaga, kailangan talaga. Ngayon lang kami nag-ano kasi dyan. Dyan sila napaparking. Pipipito. Tatawid pa kayo dito. Tatawid pa sa... Sarado na yung kabila. Sarado pa. Tatawid sila dito. Ilo pa namin maguna nara hanggang doon sa may... 79, no? Sa inyo na lang. Ikaw. Nandito Thank yung mga you. papilis. Oh, sige. No problem, no problem. Okay lang po. Sige po, Nay. Malapit na kami, no? Malapit na. Sige po, Nay. Thank you. Ay, opo. Sige po. Ay, laso. Grabe, bida. Asulit tayo pinanpa-pedicure mo. Intaboy mo labat. Kinlab, akala na pas. Tapababa. Dito na kami ngayon sa Maples Stream. So, ang kagandahan dito sa weekdays, walang masyadong tao. Walang tao, wala kaming kasama. Kami lang. Yan ang kagandahan pag weekdays ka pumunta dito. 10 pesos lang ang entrance fee doon sa madadaanan mo kasi lupa nila yun. Nagbaon lang kami. Magluluto na lang kami yung hiniram naming cottage. Hindi namin alam kung kanino. Meron ding iniwan sa amin na uling nung last time. Nagluluto na kami. So, dito kami ngayon. May bisita si ano. Maya, maligo kami dyan. So, may pine trees. Doon nakapark yung mga sakyan, mga motor. Tapos doon yung medyo mas malalim na liguan. Galing na kami dito nung nakaraang buwan. Maraming tao dito nung pumunta kami kasi holiday. Pero ngayon, since weekdays, tsaka Dagupan lang ang may holiday. Kami lang yun nandito. Dagupan lang kami. Oh, Dagupan Day naman. So, Dagupan Day yun, kaya Dagupan lang ang walang pasok. Nani si Mayaw? Taga saan ka? Kamu nani si Mayaw? Taga Aguilar. Tut, tut, tut. Maganda yung lugar, presko, tahimik. Ang problema lang, medyo hindi siya ganoon ka-organize kasi walang nagbabantay, walang parang nagpapasilitate na mga barangay, ganyan. Kaya, mga basura nila, ayan, iniwan-iwan na lang dyan. Ayun o. So, pulot na lang muna tayo. Kasi, tuya, may bali-bali nakar mo, bali-balin lugar. Nana mo ni, tuya ini. Pastilana, uy. Grabe.
Basura everywhere. Hanggang masaya making. Ay, maging responsible po sana tayo. Oh? Basura. Basura, basura. Basura. Oh, si David na din, manlilinis kami na dyan. Marta Kamaong. Pero at least, natanggal namin yung mga kitang-kitang mga styro sa dito sa daan. So, yun po ano. Mga kabalayan dyan. Sa po sa inyo mga kaso sweet. Kaso sweet kasama po natin ang ating mahal oh. May Amis Kring, ang kaputan tayo. ay Amis sa Kayman, amis sa Kring. Nyalay. Hi ka, hi. Diyan, patang mo na yan. Nagluto kami ng ano, special fish in tomato. Fish in tomato a la carte. Sup guys? Basta kami kumain. Umalis na din yung bisita namin. Maliligo na kami. So yeah buddy. Punta tayo sa medyo mas malalim. Ano ma-enjoy natin? Uy grabe! Tsuk niyo kayo eh! Betul! Wala bang pating dito? Bali-bali! Bali-bali! Nandito po tayo ngayon sa Holo. Meron po tayong Little Mermaid dito. Pero mas halip pa daw sa libro. Micro Mermaid. Nakalow ba yung hair mo? Kasing gano'n. Kaya! Alarm lang po dyan eh. Alarm. Sini, kulay brown ulit ano mo eh. Alarm mo eh. May kataboy. Sigurado ka na. Okay, pataboy si David eh. So yun po ano mga kaso sweet. Tatanong na po tayo. Bato-bato dyan kayo. Ito din yung last na pinuntahan namin nung buhay pa yung isa sa mga kaibigan namin. Ayos. Paganda ng view talaga. The best. Nga lang, mainit. Nasa oras na to. Pero pauwi naman na kami. Kaya dito na namin tatapusin yung aming vlog. So last na pumunta kami dito, hindi ko na vlog. In-enjoy lang namin yung moment na yun pala ay last na nung isang kaibigan namin. Kaya maganda naman nabalikan namin yung lugar. At siguro i-dedicate ko yung vlog na ito para sa kanya.